sa inyo ng double your money, sa inyo investment, naniwala kayo, bobo kayo. Pag kayo po'y pumato sa double your money, scheme, piramidi, bobo kayo. Huwag na kayo lumapit sa amin next time because you'll not be entertained. Ayun, shout out mga idol. Ayan. so guys, in behalf of Rust Team, nag-decide kami na magkakaroon po ng pagbabago sa aming pagbablog, sa aming pag-i-expose, laban dito sa mga scam. Okay? So, nag po kami ng isang page para po yan sa mga CEO na mga scam. Ando po yung pictures nila, nandun yung details nila, yung modus nila para in case po ang mga biktima o yung mga iniiwasan na maging biktima ng scam ay makita nila no, sa isang page lamang yung mga gallery, yung mga pictures ng mga scammers at kanilang modus. So, mas padaliin po namin yung pag-search ninyo, okay? So, ang scam alert Philippines po ay intact po yung page, pero magkakaroon ng changes, especially sa mga uploaded videos, i-replace po namin uh, ng panibago, especially yung mga dating videos ni May Marimonte since siya ay wala na sa grupo, at wala na rin siya, okay? So, isa pa po mga ludi, no? Um, magkakaroon po kami ng... Uh, Pagbabago regarding sa pag-expose uh, ng scam, hindi na po kami basta-basta tatanggap ng mga complain mula sa mga biktima ng mga benta slots. Bakit po? Kasi karamihan sa kanila na po namin na itong mga biktima ng benta slots, ay hindi lang isang beses nagiging biktima. Meron dyan tatlo hanggang lima hanggang walong beses nagiging biktima ng benta slots. So, ibig sabihin na biktima ka na sa una, pangalawa, pero sumasali ka pa rin sa iba pa ay kapatid, isa kang malaking tanga. No? Ang mga ganito kasing mga biktima daw, ng ventas uh, benta slots ay mukhang alam nila yung kalakaran nitong benta slots na pwede silang kumita. Ngayon kapag kumikita, syempre tahimik, syempre masaya, suportado ang kanilang handler. Pero kapag scam na, ayan na, ipapakontent na sila. Bakit? Para matrigger itong mga handler na bayaran sila doon sa kanilang in invest Pero wala silang plano mag-file ng kaso kung yan man ay hindi magbayad no? Yan po ay napuna namin sa iba't ibang mga GC na mga benta slots. Hanggang Facebook groups lang sila, doon lang sila nagrarant, doon lang sila nagwawalwal, pero wala silang legal action. Ngayon mga kapatid, kaya namin ito sinasabi, kaya namin gustong baguhin. Ngayon kung kayo ay biktima ng mga panibagong benta slots, kailangan po mag-file muna kayo ng reklamo. Kailangan po ay magkaroon muna kayo ng segment sa PNP Sumbong at Aksyon. Yan, kung kayo po ay na-feature na dyan, kung ang inyong handler na scammer na-feature na dyan, saka namin kayo tutulungan na i-expose or ipakalat yung awareness tungkol sa kanila. Pero kung kayo ay direct na magsusumbong lang sa amin, sorry po, kami po ay magkakandak ng sarili naming investigation, sarili naming observation at yan lang po yung aming ipopos Hindi po namin yan ipopos base sa inyong sumbong. Okay? So ganun mga ludi. No? Ayaw namin na kami ang aming team, ang RAS team, ang Scam Alert Philippines ay nagagamit sa sarili ninyong interes. No? magpo kami ng awareness para don sa mga baguhan at walang alam tungkol sa mga modus ng scam. Pero kayo mga paulit-ulit ng sumasali at nagiging biktima ng mga scam na yan, mga ludi, matuto kayong magtanda. Ang aming paglalabas, ang aming pag expose ng awareness ay para don sa mga inosente at walang alam tungkol sa mga scam ang page po namin, ang public awareness na inilalabas namin ay hindi para sa inyong mga willing victims, kundi doon sa mga tao, sa mga kababayan natin na may concern sa kanilang pera, pero hindi sila aware sa mga modus ng scam. Ayan mga ludi, real talk yan. Masaktan yung masaktan. Okay, hanggang sa susunod natin mga videos, Shimne Anyol, Babush.